Magandang araw po sa inyo mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras at ito ay inyong lingkod, Ado Paglinawan ng Maestro na bumabati sa inyo. Magandang hapon, Paring Ado. Magandang hapon muli sa ating mga kababayan. Ito po ang Iparas kay Paras. Ito po ang programa na naghatid sa inyo ng magagandang issues. Maiinit na balita. Iinit na balita. At nagbabagang mga opinyon. Yes, sir. Alam mo, Sekretary, painit ang panahon. Pero malayo pa ang eleksyon ay painit na rin ang politika. Pero ito ay politika na para bang isang masamang panaginip. Dahil noong 1972 ay may nagdeklara ng martial law at inipit ang ating mga karapatang pagtao. Pero ngayon, wala namang nagdeklara. Walang martial law eh. Walang martial law. Walang nagdeklara, pero parang may martial law. Ang mga ahente ng pasismo ay para bang kumikilos. Ano mo sasabi mo dyan? Well, I don't know, pero mayroong ngayon na movement na napakabilis ang pagkalap ng membership. Kamakailan lang daw ito, ang tawag nila ay Marcos Resign Movement. Oh. Ito ay mga composed of ordinary people, hindi mga politicians, hindi mga, at sila ay naniniwala lamang na panahon na ipakita sa taong bayan ang matinding pangyayari sa bansa natin. So, bumabalik na naman yung spirit of civil society. Yes. Citizens' participation. Mayroong tinatawag na mga Maisug rally, pero mayroon ding creeping. There's a creeping, tinatawag nilang napakabilis na pagsang-ayon ng taong bayan dito sa movement. Kasi naniniwala ang taong bayan na wala na talagang pag-asa itong panggobyerno ni Marcos. And nadagdagan pa ito dahil there is a suppression of the rights of people to peaceably assemble themselves, to air their grievances to the government. January 25, 2024, unang isinagawa ang Maisug rally sa Davao City. Dito nagbitaw ng mga maanghang na salita ang mga Duterte laban sa administrasyon ni Marcos Jr. Sa nasabing rally, nakita ng mga Pilipino na mayroon pa silang masasandalan at boses sa panahon na tila bulag, pipi at bingi ang kasalukuyang administrasyon sa mga problema ng bansa. Matapos ito ay sunod-sunod na ang ginawang Maisug rally na diniluhan ng libu-libong Pilipino. February 25 sa Cebu City at ang pinakahuli nito ay sa Tagum, Davao del Norte. Pero hindi kagaya ng mga naunang rally, naging mahirap para sa mga taga Davao del Norte na isagawa ang rally dahil bago pa man magsimula, pinatawan na ng suspensyon ng gobernador dahil sa pagpayag nito na magkaroon ng rally sa lugar. Ngayong April 28, 2024, araw ng linggo, muli na namang aarangkada ang Maisug Peace Rally. Ngunit sa pagkataong ito, gaganapin ang rally sa Bustos, Bulacan. Ito po ay nagiging maliwanag noong una pa lamang na rally sa Davao del Norte or Davao City muna. Hindi pa yon kasi dito sa kay Bebot Alvarez na okay. probinsya. Yung groundswell sa Tagum. Groundswell sa Tagum. Sa Davao del Norte. Prior to the rally, mayroon ng suppression. Not only suppression but oppression of the rights of government officials who are duly elected. Harassment. They are given false accusations, and because of the power of the president through his minions below, they can always suspend without due process. So, nag-umpisa po yung suppression na yan ng press freedom
At inulit pa uli dito sa Bulacan, sa Bustos. According to the rallies, nagkaroon sila ng press conference, hinarang pa. They tried their best to execute and follow the law. Because there's a law that provides procedure to hold a rally peacefully. So, una, inayawan na ng mga government officials na bigyan ng permit. But under that law, mga kababayan, base sa batas na yan, pwede kang mag-rally kung sa private property. Pero, tila pati yung mga may-ari ng private property ay inipit din. Even to the extent na yung pangatlo na sana or pangalawa na sana, I don't know if it's the second or the third, na pumayag, tumanggap na ng pera, pero naagapan pa rin ng mayor at yung kanyang abogado daw ng may-ari na hindi naman totoo. At yung abogado na yan, dapat mag-disbar yan dahil napaka-high-handed. And I think he even misrepresented himself, yung a certain De La Cruz. He even misrepresented na lawyer daw siya noong may-ari. When in fact, maraming nagsasabi na bata-bata lang daw nung mayor ng Bustos, Bulacan. Kunyari, nagbigay ng statement yung mayor, pero hindi naman justified yung statement. Kasi wala naman po talagang karapatan or dahilan na pigilan ang rally. Kasi po, itong rally na ito is an expression of feelings of people. Hindi mo naman pwedeng sentiments. Pigilan ng mga tao na hirap sa bilihin. Hirap na hirap sa inflation. Hirap na hirap sa korupsyon sa gobyerno, smuggling sa gobyerno. Paano mo pipigilan yan kung pwede silang magsalita? But why should they be deprived of that right? Kung gusto niyong mapigil ang mga tao, huwag niyong pigilan yung kanilang karapatan. Ipakita niyo sa kanila na hindi sila karapat-dapat dahil maganda ang takbo ng gobyerno. Hindi ba? Paring Ado? Oo. There is really no reason why people should protest, should rally, because they are satisfied with the government's performance, administration, government's actions, especially on food security, especially on infrastructure. Sige nang Amy Marcos na nga mismo ang nag-criticize na yung 31 million daw na boto ni Bongbong Marcos ay nalalagas na little by little. Hanggang pakonti-konti na lang ang naniniwala dahil nga sabi ni Amy, dahil sa agriculture, dahil sa infrastructure, at lalo na itong charter change, sinasabi ni Amy, na hindi naman called for. So, we're just quoting, and that is, and what more can be potent statement coming from the sister of the president. Okay? So, yun po ang nangyayari dyan, at siguro there is enough ground now. Sinasabi ni Harry Roque, who is practicing lawyer, na mayroon down grounds to bring the mayor and even the governor. Yung governor din naman, isa pa yan daw na nag-prohibit. Well, with due respect, akala ko itong governor natin mabait. Hindi. Mabait daw ito Hindi daw babaero
Ha? Madalas kumuha daw ng babae, mga babae, mayroon akong kilala, ang pangalan niya June Gomez, ito yata daw a certain June Gomez, ito daw yung nagdadala. Di umano. Pero, hindi daw babaero eh. Baka walang hilig sa babae. Walang hilig. Tinitingnan lang daw. Ha? Pero, nakakapagtaka kasi ito yung dating artista, itong Gobyerno. Gob! Bakit mo naman binabawalan? Itong mga pumupunta sa rally, pinapatronize yung mga movies mo dati. Bakit mo naman sinisira ang loob nila? Nanonood sila dati nung Bomba Star ka eh. Scorpio Nights. Scorpio Nights ha? Sasayaw-sayaw ka na ano lang eh. Ha? Naka-brief lang eh. Ha? Sila Alma Moreno, ito yung mga ano nito dati. Akala ko naka-band-aid. Ewan ko kung kasama pa si Estela Suarez o si Marisa Delgado. Ito yung mga katumbas ni Daniel Fernando. Sir, wag mo namang anuhin. Kasi baka mamaya ibubulgar ng mga taong bayan na nanonood sa iyo kung gaano ka ganyan delikado ka, sir. Huwag mong isuppress yung karapatan ng taong bayan. Kasi nung nagiging board member ka, nagiging vice governor ka, sila Willie Alvarado, mga kaibigan natin yan, hindi ka naman binigyan ng problema eh. Kinirecognize ka naman nila na maayos kang tao. Hindi ka naman sinusuppress. Bakit mo naman isusuppress yung mga magrarally at magsasalita lang dahil sa hinaing nila sa gobyerno? Mr. Daniel Fernando. Malimit ko makita yan. Lagi nasa likod ni Bongbong Marcos pagka nagpe-press con si Marcos. Baka type niya si Marcos. Siguro, hindi ba niya type? If I remember right, yung isang departure or arrival ni Marcos from abroad, nandun siya sa likod eh. Ganon. Saka yung hearing tungkol So, are we going to presume na kung walang utos si Marcos, he would have been very sincere and honest government official. Pero may utos, napipilitan lang si Ginoong Daniel Fernando. Well, anyway, sir. Merong movement ngayon eh. Papalitan na raw pangalan ng Bustos, Bulacan. Ano na ngayon? Bastos, Bulacan. Bastos na. Bastos. Yung mayor, anong... Sotang Bastos. Sotang Bastos. Baka yun ang producer ng mga movies ni Gobyerno. Kasi famous yung Sotang Bastos production dati. Narinig mo ba yun? Paring Anyway, with due respect, Gob, walang personalan, pero wag mo nang ulitin. Kasi magrarally pa daw uli ang ating mga kababayan. Wala po akong kinakampihan. Nasabi lang natin bilang isang mamamayan na wag naman nating bastusin ang saligang batas. Yun lang po, mga kababayan. At ito, Speaking of events. Speaking of Marcos, again, ang sinasabi nila sa napakarami-rami na mga pinsala sa ating bansa, hindi... Disaster, natural disaster. Disaster. Sala. Hindi pumupunta si Marcos. Hindi sumisipot. Pinapabayaan lang sa mga alipores, ganyan. Yung typhoon sa Isabela, yung lindol dito sa Mindanao, yung mga kung ano-ano pang mga... Pati yung mga nasugatang sundalo. Mga nasugatang sundalo. Pero, pagka sosyalan, nandoon. Lalo na pagka cronies niya. Ito. Pumunta sa Cebu. Talagang sosyalan. Ito.
dito sa isang crony. O, tingnan mo. Marcos joins Kevin Tan for groundbreaking of Mega World's latest Cebu project. Mhm. Wow. President Ferdinand Marcos Jr. flew to Cebu on April 27 to break ground for Mega World's 1.5 billion Mactan Expo Center in Lapu-Lapu City. Marcos joined billionario Kevin Tan, Chief Executive Officer of the Alliance Global Group, Mega World's parent company, in laying the capsule on the project site at the Mactan Newtown complex. The Okay. Mactan Export Center will have almost a hectare of MICE space, meetings, incentives, convention, and exhibitions. Its design is inspired by Cebu's culture, icons, and festival. Ayan. Paring Ado, wala ka bang napapansin Ah, na habang habang naglulupaypay ang ating mga kababayan na mahirap sa gutom, sa kawalan. Pero itong number 5, 4, 3, 2, 1 cronies ay celebrating here, Yeah. celebrating there, inauguration here, inauguration there. So, napakalayo na ng agwat ng mahirap. Pero dito naman sa dapat sana distributed ang wealth, parang napupunta lamang sa 10 people yes. na mga paborito Yung ng kanya, asawa at ng asawa. yung kanyang favorite, si Sabina Aboitiz. Sa Aboitiz, Kaka-inaugural lang din yan. sa Aboitiz Energy, no? Yes. Ay nung 2022, first year ni Marcos, kumita yan ng 24 billion. Nung 2023, just last year, nag-increase ng 30% ang income niyan to 32 billion. Wow. Pero in between, pinautang pa yan ni Marcos 20 billion. ng 27.5 billion galing sa Land Bank of the Ayan, Philippines. makapating, oh. Anak ng... Si- Tapos itong isang crony na mukhang Amerikano, imbis ibiling yung malampaya para kumita ang gobyerno directly, or perhaps the government should have taken over PNOC. PNOC-EC taking over malampaya through the right of first refusal, kasi that would have been a very lucrative dahil may kapabilidad naman financially ang gobyerno na bilhin from the Shell and from the Chevron ay minaniobra. At pinag-ayunan ni Marcos na ipamimigay na lang ang in-extend, ibis magkaroon ng bagong bidding para the government through EC, PNOC-EC will acquire the shares, or any other Filipino who has the money to participate in the bidding, at least man lang kumita ng 10 to 20 billion pesos Joining fees. binigay lamang sa isang crony without firing a single shot. Gratis et amore, For no consideration. for no consideration, just because comprador de ano bang tawag niya, campaign contributor. Campaign contributor. Binigyan ng pagkakataon na makalibre. 15 taon. Imbes na Station. ang bayan ang makikinabang, ang crony na naman ang nakikinabang. So, gusto ba natin na presidente ganyang klase na tao, mga kababayan? Kaya tuloy ngayon bumubulusok yung organization, yung movement na MRM, resign. Resign Marcos. Marcos resign movement na it's a creeping. Sabi nila,
may nakakausap ako. Sure but, ano daw to? Slow but sure. Slowly but surely. Ha? Eh, pag, ano pa daw, groundbreaking pa lang at pag float pa lang daw ng idea, there were already 2 million, pare, na participate. Ha? Nag-sign in. Ba? This is Mabilis masyado. this is fanatical. Now, talking of the future of the Philippines, kasi masyado tayong naka-tie up kay Biden. And I think Biden and Marcos had already made a secret deal with each other. Ha? That's why when he went to China, sabi niya, our foreign policy is that we are a friend of all. We are friends to all. An enemy to none. An enemy to none. Pero after 1 month, naka-singhot lang ng amoy ni Biden, baliktad na. Naging a friend of one and the enemy of the other. And the enemy of the other. Ha? And the enemy of the other. And mayroong nagsasabi, yung Asian, ano ba yun? Asian Global Time? Ha? Asia Week. Asia Week. Nagkaroon daw ng secret deal. Pero sinasabi doon, $61 billion. Pero ang dinidisclose ni Harry Roque is about 135 billion. Baka nadagdagan na. Sa una pa lang yon. Baka sa first trip, at saka sinuspend yung contempt. Ha? The US government did not impose The warrant of arrest. a warrant of arrest or contempt of court in a court in Hawaii. So talagang may utang na loob. But by doing that, dinadrag ang ating bansa on the brink of war just to satisfy his personal gain. Ha? Now, magbabago daw lahat yan. Kasi, ngayon sa Amerika, yung butihin na dating presidente ay naglilid ngayon. Ha? Sa polls. Ha? Ito po, basahin natin. Ha? Na mukhang may tulog si Biden kay Donald Trump in spite of all the... parang naalala ko tuloy itong hearing kanina doon ni Bato de la Rosa, sinasabi nila parang very very identical or very analogy. Analogous, very analogous is that there is a case filed against Trump in New York. Yes. Yung hush money. Ang testigo doon, a certain attorney Cohen, who has been jailed for lying, who has been jailed for falsification, pero kinuha pa rin ng prosecution of New York. Kasi daw, sabi nila, he's being a convict. It does not have anything to do with his credibility to testify. So it brings us to the issue brought up by Pelea kanina, na ito daw si Morales, pareho very analogous yung kaso na ito daw si Morales dismissed, lying. Pero in this particular case, yung kanyang testimony against Marcos, who is and Maria, a strong probity. So we should borrow the argument of the prosecutor, the Attorney General Bragg of New York, na pwedeng maging credible ito si Juan as a witness. Okay? So, ipakita natin yung lead ni Trump against Biden. Okay. CNN poll,
Trump maintains lead over Biden in 2024 match up as views on their presidencies diverge. Okay. Donald Trump continues to hold an advantage over President Joe Biden as the campaign and the former president's criminal trial move forward, according to a new CNN poll conducted by SSRS. And in the coming rematch, opinions about the first term of each man vying for a second 4 years in the White House now appear to work in Trump's favor, with most Americans saying that looking back, Trump's term as president was a success, while a broad majority says Biden has so far been a failure. Okay. So, lamang si Biden, Biden has 49%. Trump has 49% in the poll. Biden has 45%. And this is analogous also dito sa Pilipinas. Sinasabi ng mga Amerikano na itong Trump, sinasabi nila noon na failure. Pero ngayon, na-realize nila na si Biden pala ang failure. 71% says Biden is a failure. So, isn't it analogous? That sinasabi nila dati si Duterte, pero ngayon mukhang nagbago ang tao na sinasabi failure si Duterte dahil sa mga ICC, sa mga ano. Pero ngayon, people are now saying that after all, it's Marcos who is a failure. Kasi wala nakikita. Parang analogous ang mga issues doon, inflation, high prices. Wala namang gera ang inaano doon Except yung mga protesta na Biden has not made a good decision in terms of Israel in treatment sa Gaza. But that's neither here nor there sa mga issue po natin, mga kaibigan. So, okay. Ito lang po ang ating masasabi. Kaya po, Mr. Marcos, there is still time. Susugan natin ang panawagan ng ating mga kababayan, lalo na sa best friend mo na si Vic Rodriguez, na nanawagan na magpa-drug test. Magpa-drug test kayo, Mr. Marcos. That's the only way. Okay? Okay. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at sa aking YouTube at Ado Paglinawan. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Sekretary, magpaalam na tayo. Magandang hapon po. Iparas kay Paras.